Yo, gusto mo bang gamitin si Ling kaso slow hands ka? Bakit? Sino ba nagsabing kailangan ng fast hands para makapag 4 blades ka? Tignan nyo yung 4 blades ni Carl TC. Hindi matulin pero saktong-sakto lang yung timing at saka yung patting niya kaya nanalo sila sa turtle take. Actually, hindi niya pa nga nakuha yung last blade dito. Kaso, hindi ka rin pala marunong mag 4 blades. Bakit? Sino ba nagsabing kailangan mo laging mag 4 blades? Alam nyo ba nung game 2 ng Onyx versus TNC kahit isang beses hindi nag 4 blades si SD. Pero nanalo sila dito. Hindi sa hindi marunong mag 4 blades si SD. Hindi niya lang talaga kailangan gamitin yung 4 blades nung mga panahong yon. Tignan nyo dito, mag-uulti si SD dyan tapos kukunin niya lahat ng blades. Halos katabi niya na lang yung huling blade para makapag 4 blade siya pero hindi niya ginawa. Bakit? Kasi malalayo siya sa target niya. Uunahin niya pa bang mag-tricks kesa mag-secure ng kills? Pero syempre, ituturo ko pa rin kung paano yan at kung kailan nyo dapat gamitin yung 4 blades mamaya. Para at least, alam nyo yung mga options nyo pagdating ng clutch moments. Gusto ko lang patunayan sa inyo ngayon na kahit hindi kayo fast hands, pwedeng nyong matutunan si Ling. Oo nga pala, speaking of Ling, naalala nyo ba nakasabay ng patch ng tank meta na buff din si Ling? Pero hindi ako sure kung pwede ba talaga nating tawaging buff yon. Kasi kahit sa pro scene, medyo malaking kaguluhan yung nadulot nito. To the point na nung week 6, 20% lang yung naging win rate ni Ling. Sa 10 laban, 2 lang yung napanalo niya. Tingin ko dahil yan sa dalawang bagay. Una, nag-a-adjust pa kasi yung mga pro teams, especially pagdating sa build optimization. Kasi napuna ko na lahat ng talong Ling, yung lumang build pa rin yung gamit nila. Hindi katulad ni SD, Demon Kite at Carl TC. Pangalawa naman, dahil dun sa adjustment na nangyari sa skill 1 niya. Kung di kayo pamilyar sa skill 1 ni Ling, ito yung pwede kang umakyat sa mga wall. Pinababa yung energy cost nito pero kapalit nun, naging 20 seconds yung cooldown niya. Sobrang tagal ng 20 seconds na yan at napakalaking impact niyan sa gameplay ni Ling. Tignan nyo dito, sasalisi sana si Kairi sa top. 8:33 siya bumaba sa wall at dito na mag-uumpisa mag-cooldown yung skill 1 niya. Kaso darating si Grak at saka si Valentina kaya magbabak na lang si Kairi. Dahil 20 seconds na yung cooldown ng skill 1 ni Ling ngayon kaya magre-recall na lang siya. Kaso, hindi siya tatantanan ni Grak dyan. By this time, cooldown na sana yung skill 1 ni Ling kung hindi na-adjust to ng 20 seconds. Pero dahil 20 seconds na yung cooldown nito, na-force siya ngayong gumamit ng ulti para lang makatakas. At hindi lang yun kasi hindi pa enough yung iframes ng ulti ni Ling para lang mag-buy time habang hinihintay yung cooldown ng skill 1 niya. Dahil napakalaki ng additional 10 seconds na dinagdag dito, bukod sa paggamit ng ulti, kailangan mo na ding dumampot ng ilang blades para mapatuloy yung cooldown ng skill 1 mo at makatakas. Parang yung ginawa ni Kairi dito. Ang hassle, di ba? Dahil sa adjustment na to, medyo na-limit yung mobility ni Ling. Kasi ngayon, mas tinitipid na yung paggamit ng skill 1 ni Ling para pang takas. Parang dito, tingnan nyo, nasa malapit lang si SD. Matunin sana siyang makakaresponde dito. Isang skill 1 lang sana, kaso dahil matagal na yung cooldown ng skill 1 ni Ling, nilakad niya na lang muna to para ma-reserve yung skill 1 niya pang escape. Kaya medyo naging delay yung responde niya dito. Pero marami namang kapalit yung nerf na yan na ipapaliwanag ko mamaya. Ituloy ko lang muna yung paliwanag sa skill 1 ni Ling para di na natin babalikan. Tuwing umaakyat ka sa wall, napupunta ka sa half stealth mode. May dagdag tong 30% movement speed at mas matuling ka mag-regen ng energy mo. Pag na-atake ka naman habang nasa wall, nawawala yung half stealth mode mo. Pero marireset naman to pati yung cooldown ng skill 1 mo pag lumipat ka sa ibang wall. Mag-uumpisa lang yung cooldown ng skill 1 mo pag gumamit ka na ng basic attack or ng skill 2. May bigay din tong critical chance depende sa level ng skill 1 mo.
Na-buff naman yung skill 2 ni Ling kasi mas tumaas yung damage nito nang walang kapalit. Kung hindi kayo pamilyar sa skill 2 ni Ling, may dalawang klase to. Una, pag nasa lupa ka, dash siya na may kasamang damage. Pag galing ka naman sa wall, AoE damage na siya na may kasamang slow. At take note, pag nag-critical to, magkakaroon din siya ng additional slow. Considered nga din palang basic attack yung skill 2 mo, kaya gumagana yung critical at mga passive ng items dito tulad ng DHS at Endless Battle. Bukod pa dyan, may kasama din tong HP Restore pag tumatama sa kalaban. Lipat na tayo sa pinaka-importanting part ng skill mechanics ni Ling. Ito yung ulti mo. May iba-ibang purpose yung paggamit ng ulti ni Ling. Pang chase, knock up, pang secure ng turtle o lord, at saka pang dodge or escape. Pero bago pumunta sa mga yan, papaliwanag ko muna kung ano yung nagagawa ng ulti mo. Pag pinindot mo yung ulti mo, magkakaroon ka kagad ng additional 10% movement speed. Tapos magiging invulnerable ka din, ibig sabihin hindi ka tatabla ng basic attack o ng mga skills. Kaya maganda tong pang dodge. Pag baksak mo naman, mananock up yung mga nasa gitna at kasabay nito, may 4 na Tempest of Blade ding babaksak. May 3 effects bawat Tempest of Blade na makukuha mo. Una, mababawasan ng 4 na segundo yung cooldown ng skill 1 mo. Pangalawa, magre-reset yung cooldown ng skill 2 mo. At pangatlo, may dagdag din tong energy o lightness points. Lipat na tayo kung kailan at paano nyo dapat gamitin yung ulti nyo. Unang-unang dapat nyong i-take note, may kita nyo kung saan babaksak yung mga blades ng ulti nyo gamit yung indicator na to. Dito na ngayon papasok yung setup. Pag gagamitin yung pang chase yung ulti nyo, kailangan nyong i-setup yung mga blades kung saan tatakbo yung mga kalaban. Parang yung ginawa ni SD dito. Dahil alam niyang idadodge ni Kairi yung knock-up ng ulti niya, kaya sinet-up niya na lang yung isang blade sa direksyon kung saan pupunta si Kairi. Para pagbaksak niya, maaabot niya kagad ng skill 2 niya si Kairi. Kung itatry nating gayahin yan, ganito yung magiging itsura niya. Dapat yung indicator na to ilalapit o itatapat mo na kagad sa target mo para pagbaksak mo, tuloy-tuloy lang yung skill 2 mo. Dito naman tignan nyo, sinakto ni SD yung babaksakan ng blade niya sa dadaanan ni Cho. Ganito naman yung itsura niya pag ikaw yung gagawa. Itong indicator na to yung gagamitin natin pang chase sa kalaban. Kaya itatapat o ididikit natin yan sa target as much as possible. Para pagbaksak mo, dyan na kagad yung diretsyo ng skill 2 mo. May isa pang variation to, yung ilalagay mo naman sa gitna ng mga blades yung target mo. Para magamit mo ng 3 beses yung skill 2 mo. Parang yung ginawa dito ni SD. Ganito naman yung magiging itsura niyan pag ginawa mo. Ito yung dalawang blade na gagamitin natin, kaya sa gitna niyan ilalagay yung target. Dapat nyo lang i-take note na hindi nyo dapat itutok yung skill 2 directly sa blade. Kasi mabibitin yung dash nyo papunta sa second blade. Malaki naman kasi yung hitbox ng blade, kaya dapat yung unang skill 2 medyo nakaside ng konti papunta sa second blade. Kung ito yung second blade nyo, dapat dito kayo magdadash. Kung ito naman yung second blade nyo, dapat dito naman kayo magdadash. At total, nandito na din naman tayo, pag-usapan na din natin kung paano gawin yung 4 blades. Same lang yung concept nito dun sa 2 blades, kaso this time, kailangan mong ilagay yung kalaban as much as possible sa gitna ng ulti mo para tumama lahat ng mga blades. Tulad ulit kanina, wag mong targetin yung mismong blades dahil malaki naman yung hitbox niyan. Pag ulti mo, mamili ka na ngayon kung ano yung gusto mong ikot, clockwise ba o counterclockwise. Pag gusto mo pa clockwise, yung unang tutok mo sa blade dapat medyo pakanan. Tapos yung mga susunod sa inner side na ng blade dapat nakatutok. Inner side, inner side, inner side. Same lang pag gusto mo naman pakabila. Pakaliwa naman ng konti yung tutok ng unang blade. Tapos inner side, inner side,
inner side. Kailan mo ba dapat gamitin to? Una, sa mga masisikip na lugar kasi doon no choice yung kalaban, wala talaga silang matatakbuhan. Parang yung ginawa dito sa Turtle Pit ni Carl TC. At dahil nakulong yung blacklist dito, nasalo nila lahat ng blades ni Carl TC. Maganda din yung ulti ni Demon Kite dito, kahit 3 blades lang yung nagamit niya, salong-salo naman lahat yun ng target niya. Bukod dyan, dahil may cooldown reduction sa skill 1 mo bawat blades na makukuha mo, maganda din gamitin yung 4 blades pang tower dive. Kasi pwede mong ipanakas yung skill 1 mo parang yung ginawa dito ni Demon Kite. Kung gusto mo namang tipirin yung skill 1 mo pang emergency, kailangan mo lang i-take note yung pathing na gagamitin mo sa tower dive. Make sure din na maayos yung ilalagay mong last blade pang exit. Parang yung ginawa ni Demon Kite dito. Dahil ito yung exit blade niya, ganito ngayon yung pathing niya. Try natin siyang gayahin. Ito yung gagamitin kong exit blade, kaya medyo ilalabas natin siya sa range ng tore. Tapos, counterclockwise yung magiging pathing natin dito. Same din dito. Ito yung exit blade ni Demon Kite, kaya ito yung pathing niya. Kaya next time na magta-tower dive ka, bago ka magpindot gaming, isipin mo muna kung saan mo ilalagay yung exit blade mo para hindi masayang yung skill 1 mo. Magagamit mo din yung 4 blades pag kailangan mo ng quick disengage. Parang yung ginawa ni Demon Kite dito. 4 blades in, tapos skill 1 out. Paminsan-minsan magagamit mo din to sa Clash, pero syempre hindi naman AI yung kalaban mo, kaya malamang lalayo sila sa ulti at saka sa mga blades mo. Sa ganung pagkakataon, unahin mo mag-secure ng kills kesa mag-tricks o ipilit yung 4 blades. Para naman sa macro mechanics ni Ling, ilalagay ko na lang din yung video ko dito tungkol sa objective trade. Ito nga pala yung raffle natin today. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay ako ng epic skin, emote, name change card at saka starlight kada mag-upload ako ng video. Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-subscribe, i-like tong video to at mag-share ka ng tips or experience mo na connected sa topic natin. Para to sa mga subscriber natin na nag-uumpisa pa lang at gusto pang matuto. Lahat ng comments dito ira-raffle ko sa susunod na video. Ito na muna yung raffle natin ngayon. Ang mapapanalunan mo ay PM mo lang yung Facebook page natin para sa premyo mo. Good luck sa susunod na raffle. Yo, pag-aralan naman natin ngayon kung paano mo mai-improve yung gameplay mechanics mo kay Ling sa paggamit ng tamang trade. Magfo-focus na lang tayo kung paano mo mahihinto yung pagiging reactive at saka ano yung mga options mo pagdating sa trade. Ngayon, ipapaliwanag ko muna kung anong ibig sabihin ng reactive. Lagi itong nangyayari sa rank game pag wala kayong communication, wala kayong plano, o walang nagkukuman sa team nyo. Ang nangyayari, nagre-react lang kayo sa gagawin ng kalaban. Pag nakita nyo nagte-turtle yung kalaban, pupuntahan nyo yung turtle, susubukan yung agawin. Pag nakita nyo nagpupush yung kalaban, pupuntahan nyo para mag-def. O kaya pag may nakita kayong kalaban, susugurin nyo, clash kagad. Kahit na wala naman kayong kukuning objective pagkatapos ng clash na yun. Ang nangyayari tuloy dito, hinahayaan nyo lang yung kalaban na magawa yung plano nila. Kasi nagre-react lang kayo dun sa plano nila. Paano mo ngayon mapipigilang maging reactive? Imbis na mag-react ka dun sa ginagawang pressure ng kalaban sa inyo, pwede kayo maghanap ng trade para kayo naman yung magbalik ng pressure sa kalaban. So ngayon, ano naman yung trade? Trade yung tawag sa pagbibigay ng objective kapalit ng ibang objective. Halimbawa, yung core ng kalaban nyo, Lance o kaya Roger, na malakas talagang kumuha ng turtle. Na i-contest mo yung turtle, pwedeng i-trade mo na lang yung turtle para sa turret. At least doon, winning trade, lamang ka pa. Kasi yung turtle, mag-i-spawn naman yan mamaya. Pero yung tore ng kalaban, hindi na yan mag-i-spawn. Lamang na kagad kayo pag nakakuha kayo ng tore. Yan yung mga trade na pag-aaralan natin ngayon para maiwasan nating maging reactive.
Para pag nagliling ka tapos medyo lugi, imbis na sumugod ka lang o makipag-clash ka lang na makipag-clash, baka mas may better na option ka kaysa makipag-clash lang na makipag-clash. Baka pwede kang makipag-trade para mas lumamang kayo o para mas makahabol yung team nyo sa pera at saka sa objective. Unang example natin, yung laban ng Aura sa Signal. Balak mag-push ng Signal Ultra sa bot, kaya 4 na player nila yung nilagay nila doon. Pero imbis na maging reactive yung Ling ni Lord Hades at tumulong dumepensa sa bot, naisip niya na dahil 4 yung nasa bot, wala ding didepensa sa Torre sa top. Kaya ang ginawa niya, trinade niya yung isang Torre sa bot kapalit ng Torre sa top. Ang naging ending nito, lumamang pa sila kasi 2 yung Torreng nakuha ni Lord Hades, samantalang yung Signal Ultra, 1 lang yung nakuha nila. Isipin mo kung nag-react si Lord Hades sa push na yun at sinamahan niya mag-def yung mga kasama niya. Baka pinilit pa nila yung clash tapos naubos pa sila doon. Kaya bago kayo mag-clash, isipin nyo muna yung gantong trade, baka may ganto pa kayong option. Next naman, galing din to sa same na laro. Ang ginawa naman nila dito, clash bait naman yung trinade nila sa Torre. Imbis na sumama si Lord Hades sa clash dahil nakita niyang may minion sa top, ang ginawa niya, pumunta na lang siya ng top para i-push yung Torre. Habang sila Rafflesia naman at si Benecutie, sinusubukan lang nilang guluhin yung kalaban para hindi kagad makapag-recall. Dahil sa trade na to, muntikan pang matapos kagad yung laban. Sayang lang kasi nakauwi kagad yung mga members ng Signal Ultra. Next naman yung ginawang trade ni H2O sa laban nila sa Aura. Naglo-lord yung Aura, tapos kung titignan nyo yung lineup ng Aura, ang lakas nila mag-zone. Meron silang Chu, Barats, Esme at saka Matilda. Pag nahuli ka ng isa, sure kill ka talaga. Tapos lamang din sa pera yung Aura. Kaya himbis na i-risk ni H2O yung buhay niya para subukang agawin yung Lord, okay, ipilit yung clash sa Lord. Naisipan ni H2O na i-trade na lang yung Lord para sa 2 turret ng Aura. Ang maganda pa dito, nakuha niya yung inner at saka base turret. Napakagandang trade nito kasi magiging malaki na yung mag-i-spawn na minion sa top at saka sa mid nila. So hindi na sila mahihirapan mag-clear ng wave kasi laging lamang na yung minions nila dahil sa trade na to. Next naman, more on diskarte na lang siya, hindi na talaga siya trade. Sa laban na to, lamang na lamang sa pera yung Blacklist. Tapos may level 1 Lord pa silang kasama sa top lane. Kung sa rank game to, syempre ang mindset mo, kailangan yung depensahan yung top, lalo na kasi may Lord. Pero iba yung naisip ni H2O dito, nabasa niya na ang balak ng Blacklist. Pagkatapos nilang i-push yung top, sakto darating din yung minion sa mid. Kaya yung Torre naman sa mid yung magiging next target nila. Dahil nabasa ni H2O yung balak ng Blacklist, ang ginawa niya, hinarang niya kagad yung minion sa mid. Ang maganda dito, nakakuha pa siya ng Torre. Pero kung iisipin mo, hindi naman talaga magandang trade yung base turret nila sa top, kapalit lang ng outer turret sa mid. Medyo luging-lugi sila dun. Pero dahil sa ginawa niyang pagkakat ng lane at saka pag-push ng Torre, napigilan niyang mabasag yung base turret nila sa mid, kaya hindi na rin masama. Isa pang magandang example ng pagkakat ng lane pag gamit mo si Ling ay yung ginawa ni Lord Hades sa laban na to. Gusto na sanang tapusin ng Signal Ultra yung laban kasi lamang na sila, napatay nila si JP, 4 versus 5 na yung laban at saka wala na ding Torre yung Aura. Kung sa rank game nangyari to, malamang clash na kagad to, tas bahala na kung manalo o matalo ka. Pero nakaisip ng magandang solusyon si Lord Hades. Ang ginawa niya, dumaan siya sa gilid, tapos kinat niya yung wave. Ang nangyari, hindi nakapush yung Signal Ultra kasi wala silang minions. Napilitan na lang sila mag-back. Nakapag-buy time patuloy si Hades para makahanap pa sila ng mas magandang opportunity para manalo pa sa laban na to. Kapag nalulugi kayo tuwing gamit nyo si Ling, bago nyo maisipang bahala na, crash na lang, isipin nyo muna yung mga trade na to. Baka may mas better option na kayo.
Usong-uso na din ngayon yung mga Ling na naka-Demon Slayer. Ang idea kasi dito dahil sa mobility mo, kayang-kaya mong salisihan yung jungle ng kalaban. Kumbaga, unahan na lang talaga ngayon sa pagja-jungle at dahil matuling ka namang umikot sa mapa, kaya pinapartneran si Ling ng jungle emblem para mas mapatuloy pa yung pagkuha niya sa jungle. Parang yung ginawa ni Kairi dito. Dahil guguluhin ni Baloy yung Baxia sa pagkuha ng purple buff, habang busy si Baxia sa panggugulo ni Baloy, si Kairi naman kinukuha yung orange buff ni Baxia. Tapos kukunin niya din pati yung Kramer. Huli na nung napuna to ni Baxia at kahit mahuli niya si Kairi, isang skill 1 out lang, hindi na sila makakahabol. Take note nyo na lang din na pag naagawan nyo halimbawa ng orange buff yung kalaban, huwag nyo munang kunin kagad yung orange buff nyo. Hindi kasi magpapatong yung duration ng mga buff. Tignan nyo si Kairi, kinuha niya muna yung purple, yung bear, at saka yung Kramer, saka siya nag-orange buff. Para pag-respawn ng turtle, kumpleto pa rin yung buff niya samantalang si Baxia, naubos na yung duration ng buff. Kung ayaw nyo naman ng sobrang risking play katulad nito, pwede nyong gayahin si MP the King na pagkatapos kumuha ng orange at purple, saka naman siya nangaagaw ng bear at Kramer sa kalaban bago niya kunin yung sa kanya. Kahit na maliliit na resources lang yung naaagaw mo, ang mahalaga na de-delay mo yung kalaban. Pagdating naman sa pag-secure ng turtle o lord, pwede mong gamitin yung skill 2 retry combo parang yung ginagawa ni Demon Kite. O kaya kung mag-i-steal ka naman ng Lord o Turtle, pwede mo rin gamitin yung ulti retry para hindi ka mata-target o mai-interrupt yung pagre-retry mo. Tapos mananakap mo pa yung kalaban. Pagdating sa build, kung makikita nyo halos pare-parehas lang yung binubuong core item ni Carl TC, SD at Demon Kite. Windtalker kasi dahil sa passive mo, magiging doble yung bigay na critical chance nito. Tapos napakalaking tulong pa ng 40% attack speed nito at passive para mas mapatulin yung pagja-jungle nyo. Tama din yung iniisip mo na papataas ng jungle emblem yung damage ng passive nito sa mga jungle monster. Pagtapos naman nito, endless battle kasi tulad ng sabi ko kanina, yung skill 2 mo considered na siyang basic attack. Kaya madali nitong nate-take advantage yung passive ng endless battle. Tapos Berserker Fury naman para mas mapataas pa yung critical chance mo. Yung 25% critical chance kasi nabigay nito, magiging 50% dahil sa passive mo. Isama mo pa yung 20% critical chance ng skill 1 mo at 20% sa Windtalker. Kaya 90% critical chance kagad to. Saktong-sakto pa para sa passive ng Berserker Fury na 40% critical damage at additional 5% physical attack tuwing nagkri-critical ka. Kaya solid talaga tong tatlong core item na to. Pagdating naman sa last two, tingin ko situational na. Si SD nag-Scarlet Phantom siya para makumpleto yung 100% critical chance. At saka tingin ko para din sa bigay na 30% attack speed ng passive ng Scarlet Phantom tuwing nagkri-critical ka. At dahil napakataas na ng critical chance mo, magandang idea din na pataasin mo naman yung damage mo gamit yung Blade of Despair o kaya Malefic Roar para sa penetration. At syempre kung tagilid o tabla lang yung laban para iwas comeback, huwag nyong kakalimutan mag-immortality. Yun na lang muna sa ngayon. Salamat sa panonood.